lutong kambing and bibe Uh-huh. or duck. So yun nga guys, nandito tayo ngayon sa Lola Sisa sa may Lazatin, San Fernando, Pampanga. This is actually their first branch sa tatlong branch nilang existing ngayon. Gusto nilang pakita sa atin yung mga sinaserve nila during 6 a.m. at up until 5 p.m. So anong mga yun? Actually, ito yung mga bulalo. Meron sila dito mga goto, Goto Batangas Overload, Dino Ribs, Bat and Balls, parang bago sa amin yun ha. So, and guys, samahan niyo po kami dito. For sure, this is gonna be an exploration of dishes dito po sa may Lola Sisa. Right, let's go! Let's go! Meron din tayong mga lutong native, no? And speaking of, ayan, padating na yung ano natin, rice natin. Wow! Actually, yung mga, kaya nag-order tayo ng rice, yung mga kakainin natin, talagang pang rice ang Naghahanap labanan. sila ng rice, Yes. brother. Pangalanan natin sila isa-isa, bro. Yes, so basically, ang Lola Sisa, kilala siya sa mga lutong kambing and bibe or duck. Wow! Yes, so on our table, ito yung mga sinerve nila sa atin. Available ito during 9 a.m. 9 a.m. up to 5 p.m. So Alright. meron tayo dito yung kalderetang kambing, yung kalderetang bibe na pinagkaiba, yung isa merong gata, yung isa naman yung natural na kaldereta. Yung classic. Yes, the classic one. And meron din tayo yung adobo. Adobo, same. Yung isa may gata, and yung isa naman is classic. Pwede kong mamili, kambing or bibe. Yan. And aside from that, guys, meron din tayong mga buro. Ayan, may mustasa, may talong, at saka ampalaya. Meron din tayong terno na Hito. fried hito. Yes. Aside from that, may pinakbit at saka crispy kare-kare. Yeah, so pero ako excited ako tikman yung mga kambing Actually, nila. ako rin. Alright, so tingnan na natin. Yes. Ako naman, inuna ko yung medyo may gata. Kasi di ako mahilig sa may gata, pero let's see kung anong lasa ng Dahil kakaiba. Yes, let's see anong lasa nitong gata. Adobong may gata. Yan. So, let's try. Good, yeah? Huwag mong kalimutan yung rice mo, bro. Ito naman yung kaldereta na may gata. Ay, lambot. Wow. Fairness dun sa may gata nila. Pinagsama pa siya konting kick ng anghang. Masasabi mo talaga na Kakaiba. mapaparize ka talaga. Wow. Ako naman ito, napawaw ako kasi sobrang lambot, guys. So ito yun, Mark. Ito yung pinakahihintay ko talaga. Yes. So ako kasi mahilig ako sa mga sabaw. Mhm. So talagang kung ano man yan talagang papatulan ko yan. Imagine from 6 a.m. nagsaserve na sila ng ganito. Right. And napakakaiba ng mga sabaw nila dito. So guys, sinerve nila sa atin yung Goto Batangas, which is this one. Meron din silang Goto Batangas Overload. Which is lahat ng laman ng baka. Exactly. Nandito. So this one's the classic. This one's from the word itself, overload. Ang daming meat na nandito. Yeah, that one is bulalo. Sa akin naman ay bulalo. Eto siya, guys. And something interesting dito. Yes. This one, this is Bat and Balls. It's for you to find out. It's for you kung to ano find yun. out. And actually, yung camera woman natin, siya yung babana nito. Yes. Tama ba? Alright. Okay, so tingnan na natin to. Actually, yung bulalo nila medyo kakaiba compared dun sa usual bulalo natin. Meron ito mga laman na siya. Pero imagine, so nakita natin dito kung paano nila pine-prepare. Meron tayong dalawang napakalaking kaserola. Yes. At doon guys, talagang continuous yung ano nila, pagluluto. Make sure na talagang kahit na naghihintay yung pagkain, talagang pinalalambot pa rin nila, di ba? Mainit na Mainit. apoy. Solid init, ang guys. ginagamit nila dito. Wood fire ang gamit nila dito. So, unli init siya. And speaking of unlimited, unlimited yung bulalo soup nila dito. Oh. Yan. So pwede kang mag-order Yes. as many as you can. Hanggat kaya mo. Right? Okay, so ito yung dumating sa atin ngayon. This is the Dino Ribs. Akala ko kanina Dino Ribs is grilled, pero sa kanila is sabaw. And dahilan kung bakit Dino Ribs siya, tingnan nyo naman yung nakalabas. Ang laki. This is only for 1,200. Actually, this is sharing na. Pero this is sulit na kung kayo yung marami.
Ngayon ko lang narinig na bat and balls. Sa mga nanonood, anong hawak mo ang bat and balls? Paki-explain mo sa akin. Yan, okay. Pero sa mga nakikurious, punta kayo dito para malaman ninyo. Malasa siya, malasang-malasa. At marami siyang parts na hindi ko kilala, pero malasa siya. Take note guys, yung mga sinerve nila po sa atin are available from 6 a.m. up until 5 p.m. only. Yes. The rest of the operational hours po, yung 5 p.m. up until 12 at midnight, ayan, kung ano yung nakikita nyo sa loob. So, sa isang episode po namin, papakita namin sa inyo ang sinerve nila dun sa loob. Samahan niyo po kami at matakam muli dito sa Lola Sisa, Lasatin, San Fernando, Pampanga. Yeah, so if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you here. Thank you so much for watching Where in Pampanga. Until our next discovery, Peace out! out!